gutaan ng kuko kay nice no dito magpa-nail art ta. Asa Awar man ko na? na yung kuko. Uy, naunsa naman na darling. Lagi, naguba na siya akong kuko. Asa man na? Nara sa Port Road, dapat sa GV Hotel. Dali ra kay Tultulo. Hello, good morning. Welcome to KUKU. What's up, mananap? It's me, Donya Baliana, and welcome to another episode of Donya Baliana Vlog. So I'm here at Kuko in Port Road, Osambi City. So currently ay magkandang ko interview sa owner sa Kuko kay para makabalo ang ato ang subscribers, audiences, and other misamis nun or usamis nun nga naa day bago nga spa nga libutan diri sa Port Road. This is about yun sa nimo pag-internalize kani nga spa. So since bago man ni siya sa Usamis and then since ikaw man ang owner, so at least ba na ako'y chance nga makastorya nimo and then para makabalo pud ta kung unsay concept ani behind ani nga salon. So akong question nimo, why did you choose nail spa instead of other pampering services? Choose nail spa. Actually, akong kasi ganahan din kayo ganang salon. Sana. Then, na-love na lang na ako siya on the long run, on the process. Kay na-hope ko nga, malipay ko nga ang mga tao dito. Ganahan siya nga kanang color, available yan. Then, the concept na mo is yan. So, parang makita mo nga na feathers, flowers, na then colorful siya din. Na-choose sa color, the choice of color is choose ko siya sa Fukasi. Siya may namili sa color ani. Kanang gi-internalize na lang mo siya tanan sa iyang mga gusto ano din. Amo nang gisagol-sagol ang mga idea. Ito ang kanya ni na siya yung catcher, feathers, kanang humiyan din siya. I see. So, ang akong pangutana sunod, nganong sa kadaghan nga name, nganong kukuman? Dati may gipilian ganyan, pero akong kasad ka eventually na kuku tungod kay nails and kuku like something native nga Bisaya ang dating na kuku jud siya. So basically nakafocus on kuku on nails, so kuku. So Then mas dali siya mailan sa mga tao. Then makaka-catch siya attention. Oo. Kukunin. Of course, sabot-abot gid siya nga, para gini For sa the mga nails. So karon mama, mangutana ko, unsa may mga services nga imong i-offer niya nga wala sa una? Well, mostly, the same ramagin ang mga nail spa na offer. So, natay manicure, pedicure, foot spa, we have acrylic nail extensions, tapos may eyelashes, eyelash extension, eyelash lift. So, natay mga gel polish, then we have ordinary gel polish, then napod may organic na gel polish. Mostly magod na yung mga mangita nga kanang something new nga color, something any combination, then napod tayo mga ordinary polish lang po. So, kanang lumalaban ra po na to ang atong ordinary polish kay even ordinary, og sa post pa na nakabutang namo na saan aabot ang 80 pesos mo. So you can make combination of colors, you can make designs ka the same as gel polish pero 80 pesos lang siya. Then nasa may mga combo promos nga sets na siya of combo nga ordinary polish, pedicure, foot spa, naka-package na siya into discounted prices. So na siya combo 1 to combo 12. So napod mi mga nail extension nga pwede po nimo ipa-nail art kay na may ubang tao mga ganahan gid kay umaaura gid sa mga nails. So pwede siya. So any design you like, pwede na mo siyang himuon para nimo o kung sa imong gusto. We are also offering di sa amua nga pwede mo magpa-party here. Spa party. Like you wanted something new and you wanted something special nga occasion nga inyo ano sa amua, i-celebrate with us. We also have a package for it.
We also have a package for 6,500 pesos. We have good for 6 person services that we offer sa manicure, pedicure, and foot spa. Dayon, inyuha na siya exclusive mo for 3 hours. Inyuha na ang whole spa. And pwede mo mag-bring any food you like. No parkage. And anything gusto ninyo i-bring, we decorate, we design. Sa concept nga inyong gusto to make your celebration more memorable. Ba kay food na ma-offer? Well, natay mga kanang short orders or mga silog-silog meals. We have the diri nga like tosilog, hotdog, burger patty. We also have sisig. Naming mga silog-silog nga you can order diyan para po dili ka gutomon while waiting. And we also have shakes, juices, and we also have mga street foods like tempura, napod biyan na diyan para at least na mo ipiga-piga by the time ka-chika-chika pa mo, pwede pa mo mukhaon kung hindi lang mo ma-board while waiting. Can you invite everyone to visit here on your spa? Yes, kanang gi-invite na kantanan to visit KUKU Nail Beauty Spa here at Port Road, Osami City. We are beside GB Hotel in front of the Isano South Wing. You can call us also for appointments at 521-1085. Yes, sir, dito sa room for eyelash extension. Para dito na ito may mga itong procedure. So, mag-vlog ko while nag-eyelash extension. Follow us. Muna itong area for eyelash extension. And ang akong suggest sa inyo, sir, is that kailangan nata sa size 10. Naman tayo available nga size 8, 10, 12. Pero para sa inyo nga, okay siya for size 10. Okay na siya, sir. Charot guys, nagpa-pedicure ko. So, gaw naman dyan kayo ako ako sa video. Mananaday ko o eyelash extension. So, kung makita ninyo ang ako ang eyelash karon, ako dyan ang pinakagwapa nga babae. See? Ta!